thank the Lord, Panginoon, we pray. Always, Lord, sa araw ng Thursday, Lord, sa gabi ng Thursday, Lord, na pagbigyan namin ng mga story sa gospel, mga aaral dito, Panginoon. Sa last week, paglaan ni Peter, medyo balikan namin, but ngayon po, Lord, na sa atin, Lord, na ginawa naman ng pagaling, okay, sa maraming pagkakataon, mga move. We pray, Lord, sa mga aming pagkakalangin, namin ng church, Lord, nalalagin pa kami. Bawat isa, bawat individual, Panginoon, na desire kami, Lord, na lumago. Yes. Sa mga sarapan sa Pilaguna, Rizal Winning, at kami kulang, Panginoon, individually, mga tatay, Lord, malapasin mo, Lord. Yes. Gusto kami, Lord, ang mga nanay, especially mga bata, Panginoon, na mga silang mulat, pagiging to say, Lord, na matalim ko sila, Lord, sa mga salita. So, kaya, ayos sa inyo, Lord, sa mga kailangan ko. Mati, yung gusto nyo, pray. Amen. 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 Okay na sila, may YouTube tayo. YouTube. Okay, hindi pa na. Baka sabihin nyo, saan panahorin ka na sa YouTube. Basta maayos. Sige natin kasi, ganoon naman natin ngayon. Kahit maliit pa tayo, tapos na-record. Kasi, actually, mo, kailangan ko mag-report. Yun yung sinabi sa akin mag-report, no? Ano support sa atin, yun ang karaming yan. Pero maganda na rin na walang sila ka na. Tapos nakakapit. Record sila. Oo, napakalaki. Pera. Nag-go support ko sa atin, si Pastor Ray. Simula, kailan ba nagsimula ng ingro? Simula ng anniversary nila. Kailan ba sila? Sina. Pastor Ray. Tatlo lang naman yun. Sina. Pastor Ray. 1-5 yun. Isang huling. Buwan. Okay na yan. Nakahiya nga dun. Tumiinom lang namin yun. Hindi ako lang nangingi dun. Wala lang tayo sa anniversary nila. Ang tuwa. Tapos sa BMP, 500 po yun sa man. Diba? Napakalaki yun. BMP. Sa kain yung aming grupo. Hindi ko pa nyo. Ano yung ako naman? Grupo na yung samahan. Tapos sa Edwin Tan. Then, yung personal ata kay Pastor ano daw. Alam mo ako pa. Kaibigan Pastor. Sa ligan. Okay, ayaw. Sige, ayaw lang yan. Kasi tayo pagbentahan na, Bible na lang tayo. Okay? Ano po, bali yung kapanggap natin. Salamat tayo doon. Saan? At least ano, yun nga, kaya gusto ko, alam din nila yung nagawa natin. Responsibility natin yun. Nakakuha ko kay Mang Rose, yung pinapadala nila sa US. Pa-format, quarterly. Kung may Facebook tayo, saka mayroon tayo, ano, hindi na natin kailangan mag-report, eh, doon na lahat. Meron na sila eh, basta Alvin. Na? Na Facebook na page. Facebook na page. Nire-record niya? Hindi, may page din sila doon. Sige lang nga, Mon. Pati yung ano, lahat ng ano nila binagawa. Page, nilike ko nga eh. Hindi ko pa nakita. Meron, basta ka din. Pangalan ng church nila, nakalagay, sariling page. Okay. Yan. Pero doon, nilike daw eh, para doon makita na ba. Ay, basta yun yung parang ano din sa mga doon. Bawal ang mga opya. Mga activity. Okay, ginagawa siya. Nakapulsa. Okay. Sabi dyan ay, actually, balikan natin yung last week. So, nangyari doon, masyadong nakahaba. Layo yung ating natin, yun. Ano ba? From 22 hanggang 33. So, nangyari dyan ay miracle nga na si Jesus naman. Okay naman siya naglakad sa tubig. So, dati, pinahintulong niya yung bagyo. Ngayon, pinahintulong niya na yung bagyo. Pero in addition to that, naglakad muna siya. So, natake natin yun. So, pag pinakalesan mo, magtiwala.
dyan. Maraming tao maingay. Okay? Sino maingay dito? Sana. Si Jared. Okay? And then... So ngayon naman ay maiksi lang to, no? So, before they were done over, they came to the land of Gennesaret, and the men of that place had knowledge of him. They set out from the country round about and brought unto him all that were diseased, and besought him that they might only touch the hem of his garment, and as men as touched him were made perfectly whole. At hindi na nabanggit dyan yung ibang bagay, di ba? Pero hindi ako nakamali sa Mark. Yung Gennesaret na yan, ano nangyari dyan? Alam niya? Nangyari dyan sa Gennesaret. Okay. Yan. Yan. Yan siya na pinagaling dyan. Saka, sabi dito, actually, marami siyang pinagaling, di ba? As many as touch were made perfectly whole. So wala tayong bagong ano dito. Titingnan natin. Ang pinaka lang siguro natin dito is focus natin. Yung ginagawa niya na matagal na, siya ay naglilibot-libot. Okay? So iba naman ang minister ng Panginoon, of course. Siya ay evangelist at the same time, pastor din. Siyempre siya ay Panginoon, diba? So ito yung time niya na minister sa mundo, I believe. Siya hanggang marami, as many as he can, siya nag-preach. So again, lahat po yun ay hindi nag-stay. Hindi lahat nag-stay. Pero may na-accomplish siya doon. Matagal din ginagawa natin. Hindi lahat mabilis ang result. I believe nataniman niya lang iba doon. At later, yun ay yung sinabi dito, pero nakasupport tayo. Ganun ang gawain eh. Hindi mo alam kung saan ka minsan yung sa mga churches talaga nahiging focus ng marami ngayon, pagpapala, material. Okay? Napansin ko lang naman. Kasi nga, ganun eh. Makausapan sa mga pastor para naka-focus doon. Eh, di ba? Napapasok nga sa maling ano din, mga practices. Kasi naka-focus din. So, kung Panginoon, hindi siya nag-focus doon, pinakita niya sa atin. Okay? So, and then, pinagaling niya. At nung nakilala siya doon, sabi dito, nung nalaman na siya yan doon, they sent out into all that country, down to about, and brought to him that were diseased. So, yung sabihin, pinapaalam niya, doon siya, nalalaman ng tao. Ay, tayo hindi naman na nandong KSP, hindi tayo mag-Facebook para magpapansin, saka YouTube. Parang kayo yung iba lang, kasi napansin ko naman, bagay, English lahat ang sinasearch ko. Wala pa rin ako itang ano, yung mga sa YouTube na ano, na hinahan ako eh. Ewan ko kung papasa ba tayo dun. Tingnan natin, di ba? Ganun eh. So, may matututo pa rin. May matututo pa rin. Sa ating mga... Hindi natin alam kasi marami rin akong na... Ngayon eh, parang paulit-ulit na lang. Yung mga topic na hindi natatouch. Okay, kahit napaka-importante. Nakita mo nilang na natatakil yung mga ganun sa mga vlogs. Kasi hindi na uso yun eh. Ang hirap na ngayon ng research kasi babasahin mo. Paano katulad ko? Madalas sa biyahe. Hindi na lang time kung ano. Hindi na akong babasa dun. Ako, babumbo ako, di ba? Lagi ko lang, YouTube, topic, play. Diba? Tapos, live na. Ang dahil natutunan. Hindi na sayang yung aking, hindi naging boring kahit minsan kailangan bumiyahin ng topic, di ba? So in that way, in that sense, sana maging blessing yun tayo. Yung iba, nagpapadonate. Naisip ko, kung natanggap tayo donations, yun, hindi muna. Okay. So ganun yung ginagawa ng Panginoon, nag-travel siya. Ang aking assessment dun is, ano yun? Yun nga, hindi siya nag-stay minsan sa palibasa ng evangelist siya eh.
nagtanim siya sa maraming lugar. Kasi ang madalas nga sa pag andyan ka lang, bukod sa konti lang tao mga pag-minister yun mo, iba yung nag-asawa eh. So, ayun. So, kaya minsan mag-invite tayo ng guest speaker dito. Para na-exciting kayo, sila din. Buhay yung gawain dito. Ngayon, sabi dyan, lahat ng gusto lang nila mahawakan. No? So ito medyo, again, miracle. Ang Panginoon ng Panginoon, nasa yun, physical. So, nasa salita rin niya, pero dito malino, physical. So, walang ano dyan. Ang gagawin lang natin is, hindi tayo mag... Naupo yung patuloy mong nakaupo na yan. So, ano mo po? Hindi yan ma... Okay? Ano yung sabi ko? Ayan, magpapagaling. Okay, hindi natin subukan yan. Unless i-reveal talaga natin. Pero hindi, hindi na ngayon. Masyado na mga galing ang doktor na eh, para magpagaling pa tayo ng mga konting ano lang. Ano sa atin, ay i-play natin yan. Ano sabi yung mga member na talaga nilapit. Madalas naman ganun. Naalala ko tuloy yung si Brother Magloin eh. Hindi pa ako pinex ha. Kasi yung panguha ko naman eh. Para lang mga fellowship ulit. Kasi yung kumatid sa amin doon, pinagpray pa rin pastor yun, bumaling yun. Hospital yun ang ilang araw. Hindi na alam. Ang dami niya sakit eh, actually. Yun, yun, so. O medyo pinagpala, yun yung sinasabi ko nga. No? Hindi naman sa, kasi biglang naging Yeshua yun. Kaya ako magbintang, di ba? Pero yun, yun naman ito yung sa akin. So yun, nakita ko na nag-upisa rin daw siya sa may konti. Yun, okay na yung story. Pero kaya hindi siya mapasok. Kasi nahihilo yun eh. High blood. High blood siya. Pwede natin niya kasi yung issue lang ako. pinapahan din namin yung Brother Clive. Pinalita ako na rin. Kaya ka rin. Pero so yung mga gumagaling, di ba? Buti si Dali, nalaman tayo sa Panginoon. Wala ang sakit. Chan-chan ko medyo... Ano ba nangyari? Mag-iigil mo sa... Nakailan mo naman kamote. Kaya minsan ito, itong part namin, hindi ko nagagamit yun. So, handang ganun yun. Ayaw ko yung patingin-tingin, magpatingin. Tapos yung doktor, siyempre, yung... Tapos sa dental. Sa dental na lang kami. Eh, masakit po kayo, di ba? Parang yung nangyari kay Peter eh. Buti may dental tayo. Oo nga eh. So, Brad, nakapito na. Ngipin. Peter, naalala ko, nung yan ay 6 months. Oh, nagkaroon lang ng ubo, ito naman si nanay, siyempre. Nanay eh. Hospital na natin to. May card naman eh, di ba? Pampihira eh, Kristiyano pa daw yung ano, doktor. Siyempre, mabait. Hindi. May sugsak, sir, kailangan niyo, may card naman kayo eh. Ang ganda ko din, na-confine dahil sa ubo. Tapos tinurukan dito para daw mabilis lumalig. Bandang muli, makulig, ginaganyan. Bandang muli, hindi na matulukan. Pinainom na lang din ang gapot, ganun din. So, bill namin nasa 60,000. Buwan niya ang sakot niya pa. Maraming bayad. Hindi kami nagbayad, pero tatlong araw ako kong mabset, ha? Buwan niya. Nagkita ko pa niya sila doon. Kaya ako, hindi na ako sa doktor. Pero, yung sabi ko dito, ang tinuturo sa akin ng scripture, ang Panginoon na nagpapagaling. At kung makapangyarihan ng Panginoon dati, okay, mahahawakan lang. Actually, wala nang kinalaman yun eh. I believe yun, parang ano lang sa kanila. Parang sa atin, ang aral din sa atin, maging malapit ka sa Panginoon,
ginagawa ko yung kalooban ng Panginoon. Bali talis yan, buti wala nang maramdaman eh. Gabi yung totoo eh. Talagang nalang yung sinasabi sa inyo, ang na-observe ako sa sarili ko, pag nag-backslide ako, nagkakaroon ng sakit. Hindi ko makalimutan yun. Pag konting backslide, parang... Pero pag masigasig ka ngayon, kasi nga, ginagawa mo yung kalooban ng Panginoon, inaalagaan niya yung katawan mo, wala kang sakit. At yun nga, pag hindi rin tayo masyadong mayaman, syempre, kailangan mong trabaho. Hindi ka nagkakasang, kailangan mong trabaho. Yun ang totoo. Kaya yung pinapainsan dito, ang Panginoon ang source ng healing, okay? Pero bibigyan niya, of course, sa kanyang kalooban din. So, bihira naman yung nakita tayo hindi niya pinagaling. No? Siguro, hindi na nire-record. Pero definitely na, lahat siya, may mga hindi gumagaling dyan. Hindi sinabi dito, pero I believe, may ako. Kasi may mga sinabihan siya na, according to thy faith, let it be done to you. Okay. So, yung mga hindi na iniwala, no? Sigurado yun. Hindi na lang sinabi dito. Okay? Pero yun ang logical conclusion that kung konting ganyan lang, iba, iba kahit galing ka pa ng isang bansa, yung mayayaman, yung biyahe yun. Sigurado yun. Pero nakita natin dito is hindi naman gano'n. So yun yung parang lesson na nagbulang natin dito na nasa Panginoon ng healing. So paano pag may sakit ako, pag-pray mo lang? Paano pag di ako pinagaling? Meron din scripture dyan, si Paul. Okay, kaya against tayo sa mga healing-healing na sabihin nila, pumunta ka dito, gagaling ka, ay, sandali, si Paul, hindi pinagaling. So, ang conclusion na ginagin doon, pangkalina, according to God's will. Kung ayaw niyang pagalingin, may purpose siyang hindi. According to His will. May pinuturo siya sa atin. Okay? So, move on tayo. Sa 15, dyan ba kayo? Ito ay medyo maganda to. Hanggang ito sa... Fifteen. Dito lang tayo sa... Matakam ko sa akin. Maibasa ko from verse 1 hanggang... 9. Okay? Salita po tayo, ako muna. Then came to Jesus scribes and Pharisees which were of Jerusalem, saying, Why do their disciples transgress the tradition of the elders? For they wash not their hands when they eat bread. But he answered and said unto them, Why do ye also transgress the commandment of God by your tradition? God commanded, saying, Honor thy father and thy mother, and he that curseth father or mother, let him die the death. But he say, Whosoever shall say to his mother or his father or his mother, it is a gift by whatsoever thou mightest be profited by me. And honor not his father or his mother, he shall be free. Thus have ye made commandments of God, none defect by your tradition. Ye hypocrites, well did Isaiah prophesy of you, saying, These people draweth nigh unto me with their mouth, and honoreth me with their lips, but their heart is far from me. But in vain they do worship me, teaching for doctrines the commandments of men. So, kung bagay na to ay actually kailangan mong medyo may historical ano to, kailangan mong i-touch dun sa kanilang batas. Hindi natin kabisado yan, pero nakinig ko na itong teaching dito. So, ano nangyari dyan? Una, siya yung inakusahan. Makita niyo ba yun? Sa verse 1, pumunta sa kanya yung scribe. So, ito ay, anong gagawin ko pag ano, katulad nung nangyari sa amin ni daddy nga, kami yung pinuntahan, actually yung pinuntahan, at kasalunod lang doon, so kami ay mga inuusig, self-righteous ng taong ko eh. So, anong gagawin natin? So, kasi yun sa mga kinakatakutan natin minsan, di ba? So, yun nga, inaano ako nga dun sa guard, yung ano, yung isang alis, sabi ko, dinil naman niya. Ang maganda kay Sir Alice nga kasi, bukas hindi nang
handang Kristiyano, ang advantage naman sa ibang bagay, di ba? Eh, ano yun eh. Siyempre, marunong na rin yun. Saka hindi na rin mga bata yun. Bukod doon, di ba? So, sa ano natin, interaction, may, minsan ganun eh, ang mga tao, nakakadagdag yung natutunan mo sa ibang bagay, nadagdag pa. Pag inaalan mo pa yung salita ng Diyos ngayon, advantage lalo. So, yung mga bata naman, ano ba yung mga negative yun sa paglumaki raw sa church, ang daming nakikitang hindi maganda ng iba. Pero actually, hindi rin nyo kasi minsan, huwag nyo rin isipin na pag lumaki kayo sa church, kayo na yung pinaka-mature. Dapat, gano'n. Pero, hindi rin. I mean, bigyan nyo yung sarili nyo ng space. O kami, hindi kami nagiging, dapat, ano ka lang, pastor, gano'n, hindi. Normal ka rin tao, tao ka lang din. Okay, nagkataon lang na pastor yung tatay mo. Pero, ikaw ay may sarili kang lakad. Diba, ito man sabi yun. Kasi nga, huwag kayo matatakot sa pag kayo ay inuusin. So, aralin nyo. Kaya nga, makikinig kayo dapat pag nandito kayo. So, may encounter nyo sa buhay, kahit hindi pa kayo preacher, may encounter nyo yung lusin kayo. So, ito nakita natin. At ang gusto kong bigyan din dito actually is, pag kayo yung pinuntahan, ngayon, dahil nyo to ha, yung iba sa atin matatakot kasi nga, eh, siguro kaya ako yung lusin dito, mayroong kukunahin sa akin to. Madalas siya. Pero actually, ano na, ginagawa ng Panginoon ito, ginagawa niya yung kanyang ginagawa. May ano na, tayo nito, nag-upisize, may pumasok dyan. Kayo ba? Tunay ba kayo? Medyo, trespassing yun, okay? Ako, sa rotuna ko na gina-Anderson, sa batas pa lang, ano na, may baling na pumunta dito, ayaw umalis. Pwede mo talagang hatakin, kasi according to the law, syempre, space niya to eh. So, dalawang beses lang, pag sinabihan mo na, pwede po ba umalis na kayo? Okay? Ano, syempre, polite. Kasi, ulit tayo, di ba? Di ba tayo mabayin? Ayaw pa, sabihan mo pala ulit ng isa. Pag ayaw na, pwede mo hatakin kasi okay, wala na siyang natapatan na so gano'n. So bakit ko nasabi yun? Kasi nga, alam nyo may karapatan din tayo. Yung ako kasi nung bata ako na default sa akin, parang si Peter lang. Si Peter, mayayain ako eh. Pero along the way, matututo ka, hindi ka pwedeng lagi mabait. Okay, mabait, pero yung mabait na yan, mahihiyay, hindi ka nagagalit. Biblical ba yun? Ang tao ba dapat hindi magagalit? Ha? Sinabi na rin. Hindi, ang tao ba okay lang magalit o hindi dapat kailan mang magalit? Normal yan, ako lagi yung galit sa, may mali dito. Hindi ibig sabihin na mali yun. Nung bata po, maniwala ka, hindi ako mapasok ng pinggan. Pero yan, more on nakikita ko sa video ng Peter, mahiyayin po ako. Pero, minsan, kailangan lumaban, di ba? Sa bako nun. Ayan, so patulad dito, inuusin siya. Kung hindi naman ginagawa masama ng Panginoon? Wala. So, bukas, actually, manunod sana ako, no? Kasi, replay na lang, no? Yung masa na sinasabi. Make America Street Again. Nauna kong naano yung ganda nito ah. Naisip nila yung kasi yung isang kaibigan ng pastor dun sa Florida nga na ang sentro ng ano yun eh. Actually, hinusgaan ng anong Diyos yun, di ba? Yung ano yung parts of Florida na ano? Yung ano, yung abading pinatay. Oo nga, sa ano yun? Ah, yung ano, sa shooting, no? Pero alam ko, dun na, dun ba tayo ano? Yung binagyo dati. Oo, oh, madalas ang bagyo dun eh. Nasa... Seashore yun. Oo. So, anyway. Miami. Yeah, so, naisipan nila. Sino naasal na sila? Orlando. Doon nila hinerd yung ano, conference in against the Sodomites. Doon tayo po talaga. Yun nga kasi, galit na galit sa kanila. So, sa atin, ako di ako yung maghahangon ng away. Ako nga, minsan ayaw akong mag-post sa Facebook eh. Ganyan eh. Ako minsan, makakang gusto ko rin eh. Kasi kung wala na, di ba? Wala, parang wala lang. Parang buhay natin, walang laban. Eh, preacher nga tayo. Eh. Normal yun. Na wala kalaban tayo ng salibutan. So, iniiwasan ko lang yun yan. Pagganap ng away lang hindi naman kinakaway. Pero ngayon, ang nangyayari kasi, yung propaganda sa kanila, na-observe natin, pag walang nag-preach against sa kanila, as in mga heart, ang nangyayari, lumalakas yung loob nila. Ginagawa nilang normal, hindi normal. Okay, abortion pa lang na yan.
hindi maiisip ng matinong tao yan eh. Pero makikita ko sa Bible, parallel pala. Na dati pinapatay nila yung mga bata. So ganun din sa panahon natin yun. Ano nangyari? Pagpabaya tayo, yun niya. Na sila yung mga mayroon. So ngayon naman dito, si Jesus, nangangaral lang siya, siya yung hinarap. Okay? Ganyan ang mga self-righteous. Pero ang Panginoon, nakaanda siya. Ang ginawa. Masabi dyan, anong tawag sa kanya? Anong sabi sa kanya? Why do thy disciples transgress the tradition of the elders? Okay? For they wash not their hands when they eat bread. Wow! Big deal, di ba? So pag may pumunta dito, kayo, bakit ganyan? Ano tayo? Wala pa tayong problem. Pero, yung ano nga, si Anderson ulit, tinawagan siya para lang siya, ano eh. Kung maaari, magtatanong. Yung iba, gusto magpapansin. So, ang gusto ko lang dito, sabihin, pag ikaw ginagawa mo yung kalooban ng Diyos, tapos lumapit sila, tapos ikaw yung usigin, mali agad sila. So, ikaw yung dapat matapang na in the first place, ba't mo ako susugurin dito, ginagawa ko lang yung kalooban ng Diyos, kasama ko, church. O, ba't kayo may church dyan? Diba? So, walang dapat uusig sa atin. Yan, nag-soul winning tayo. Tayo dapat matapang. Kaya ba ko nasa lugar, okay? So, ginagawa ng Panginoon, sinagot niya. Okay? Matutunan tayo dito eh. So, anong sagot niya? O, syempre, may kinalaman din doon sa, yun pa kayo, sa verse 3. And he answered and said unto them, why do you also transgress the commandment of God by your traditions? Okay? So, kasi naging focus dito is tradition. Alam niyo yung tradition? Pag sinabing tradition, ano yun? Maganda ba yung masama? Masama agad? Oh, ano yung tradisyon? Ano yung isang tradisyon? Pinagawian. Pinagawian, lagi nang ginagawa. Ay, Pasko, bagong taon. Okay, magmahal na sa magulang. Hindi masama lagi. So, pero, sabi ng Panginoon ito, mas mataas dapat ang ating paggalang, salita ng Diyos, kaysa sa tradisyon. Kasi itong, yung pinakita ko na lang dito, ano yun? Mga washing of their hands. Okay? Meron ba sa Bible nun? Meron. Pero, hindi ganito, okay? Yung mga priest, sila yung ano, madalas nagyahugas. Ako yung mga member din. So, ang instruction sa kanila, syempre, dapat maligo kayo. E, ganun instruction eh. Yung mga pupunta sa temple. Pero, lalo yung mga nag-sacrifice, yung mga priests, yung Levites, na nag-minister sa temple, hugas na hugas yan, hugas na hugas. Okay? So, ano ba? Tama ba ito? Mali. So, may tama, pero may mali. Ano yung ginanatin ngayon? So, ano yung mali at yung tama? So, sabi ng Panginoon, eh, kayo din naman. Okay? Tsaka sabi pa dito, mali. So, why do the disciples transgress the tradition of the... Ano? So, ang mali ang dapat transgress natin o hindi dapat transgress tradition. Okay? Again, may mga magandang tradition na... dapat i-keep natin, may mga mali nga. Pero, pag sinabing transgress, kasalanan na yun eh. So, yung tradition mo, hindi yung commandment. At yung commandment, hindi lang tradition. Okay? Nakuha niyo ba yun? Magkakaiba? Yung mahina yung point ng mga Pharisees kasi, alam nila, ang Panginoon, hindi mo huli sa commandment kami. Abisado niya eh. Siguro by this time, di ba? Chapter 15 na tayo eh. So, kailan na siya ng mga, ano na nangyari na? Nabuhay na si Lazarus eh, di ba? So, ang makikita na dito, humahanap ang mga taong walang magawang matino. Humahanap yan. So, dapat aware tayo doon. Ang makikita na ito, very weak sila. At ang Panginoon, malakas. Anong pinoint niya? Ito yung commandment, ito yung tradition. Hinarap niya sa kanila. Ilang mukha niya na mas matami pa commandment. Ang Diyos. Okay? Masunda pa ba? Mga bata? So, anong nasagot nila ngayon? O, walang dito sila sumagot. So, tuloy-tuloy na ng Panginoon. So, sa verse 4, for God commanded saying, okay, meron lang isang isa. Meron sa isang ginawang example. Na commandment ng Diyos at meron sila tradisyon. Okay? So, ano yung mas mabigat? Ano yung mangingibabaw? So, yung tinukoy dito, syempre, yung ano yung pangilang commandment niyan? Honor your father and your mother. Ano po? Apat ba yun? Ha? Lima, di ba? Ay! Dito ka na! Dito ka! Sit down dito.
Okay, pang lima, diba? The first man with the promise. Malinaw yun. Kailangan mo galang, di lang igalang, ha? Pag sinabing honor, yung mga susundin mo, bata ka pa. Pero pag matanda ka na, pag sinabing applicable yan, pag honor yung father and mother, talagang bibigyan mo sila ng honor by means of maraming bagay. Minsan, yung regalo. Kaya hindi yung madalas tinuturo. Pero actually, yun ang isa sa mga yan, okay? Kasi nga, makikita natin bakit ito. Yung command, yung tradition nila, ano? Okay? Sabi dyan sa 5, but the same, ito naman yung tradition nila. Okay? Parang sinusundan nyo para nakikita nyo yung natin. Whosoever, sa 5, shall say to his father or his mother, it is a gift by whatsoever thou mightest be profited by me. Medyo mahirap intindi niya sa una. Okay, ano yung sabihin yung it is a gift? By what whatsoever thou mightest profited by me. So yung sabihin nun, masis, and honor not his father or his mother, he shall be free. Thus have you made, yun muna. So yung sabihin nun, so yung sabihin nun, hindi na nila ginagawa, hindi na nila in-honor yung magulang nila. So parang, ang tradition daw dito is, hindi na nila binibigyan ng kaupulang ng mga regalo yung magulang nila. Okay? Especially daw yung mga nag-aaral sa ano rin, yung mga kasi ito mga to, mga policy. Okay? So parang sinasabi sa nila, okay, ito mo naman, ako ay policy. Okay? Parang bibigyan kita ng regalo pang lumalabas, parang gano'n. Hindi ka lang bigyan, pero hindi, hindi rin. Ayan, sabi dyan, and honor not his father or his mother, he shall be free. Ibig sabihin, hindi na naging obligasyon ng anak yung i-honor yung kanyang mother or father. So, ganun yung naging practice nila at naging practice sa atin ngayon. Parang, eh, sige, anak mo ako eh. So, tatay kita, di, ano tayo, makas na tayo. Sabi, wala na yung honor. Wala na. Parang dati kang tatay ko, eh, tatay na rin ako. Kumano sa tayo. Okay? Kaya sinasabi ng Panginoon dito, dali, ano nangyayari? Thus have you made the commandment of God of non-effect by your tradition. So dahil may tradition kayo na taliwas, sa commandment ng Diyos, may honor yung tapos kayo, iba yung tradition niya. Ang nangyari, ang pinupoint out ng Panginoon na mas tinaas yung tradition. Diba, napakasimple lang naman. For example, kunwari, si nanay, si tatay, yung authority sa bahay. Sino authority sa bahay? Yung tatay dapat. Diba? Pero yung nanay, minsan, magulang din ako eh. Lalo sa labas, ha? So pag hindi ito tinuturo ng Bible, ako, kawawa yan. Ang gulo niyan. Kasi labanan niya, para paayon mo na naniwala kayo sa tabaho, gano'n. Kasi hindi niya pinag-usapan niya kasi nga, nahihirap. Pero gano'n yun, nakapansin ko yun sa mga ano. Marami, papasok. Oh, bakit ako yung absent? Hindi ikaw ang absent. Ikaw ang babae. Ay, hindi. Bakit? Pareho lang tayo eh. Nagtabaho, diba? Tama nga naman yun. So pag hindi nila naiintindihan to, diba? Okay, so, yung sinasabi ko lang na example, sino yung malusunod? Si nanay, si tatay, para magkatabaho. Diba? So, sina-challenge. So, sino yung dapat? So, yung mga Kristiyano, natulungan ng Bible, alam na natin yung tatay dapat. Pero yung iba, magpapaganyan ng mga yan. So, natin nyo ba yun? So, ganyan yung ginagawa ngayon ng mga Pharisee, palibasa sila yung authority, akala nila, may tradisyon kami, napabuo sa amin, na hindi mo sabihin na pabuo, pero actually, pabuo sa kanila. So, yung kamandit ng Diyos, ito yung tradisyon nila, mas naging ano pa yung tradisyon nila, mas mabigat pa, mas authoritative. Sabihin nyo, hindi naman ganun eh. Hindi, actually, tingnan nyo yung tawag nilang Talmud. Yung tawag nyo sa Talmud is the oral traditions of the rabbis. Parang ganun. Kaya ang tawag nyo sa kanila, ang authority nila hindi Old Testament. Sinasabi lang yung pero actually, ang authority nila is yung rabbis kasi sila na kaintindi ng Talmud.
Okay? So ito, baliwala na sa kanila to. So totoo yan, nangyayari yan. Nangyayari sa kanila yung Israel doon, karamihan doon actually atheists, agnostic. Pero yung mga creation na doon, ang alam culture nila, may masabi silang religion. And yung mga sa Talmud, which is opposed na sa Bible. Okay? So yun, nangyayari yan. I-research nyo. Hindi yan sinasabi ni Jesus. No? Kaya ito yung isang tampore natin sa mga, ano, hindi tinuturo yun. Pag hindi ka against sa Jews, ano ka? Parang hindi mo binabasa yung Bible. Kaya nakita ko rin, pag binabasa ko sa ITS, parang pinoprotekta nila yung mga Jew. Kahit sobrang ano na, kahit sobrang glaring na. Ginawa nyo na yun talaga? Ano ba yung Talmud? Wala, well, actually bago ko pa nga makilala si Anderson. Research ko siya, why? Why do the Jews hate Jesus? Kasi sa mga hindi ko makakalimutan na eh, sinunch ko sa ito. Tatawa ko yung pinakahuling point doon sabi niya, they are God killers. Ay ba naman gano'n? Hindi nga pinatayin ko si Jesus. No? Pero, yun ay totoo. Nangyari yan ha. Tinataas nila kasi yung commandment nila. Sabihin natin ito, kasi hindi naman yung mga ito. Bakit nila nagawa yun? Sa palagay mo. Ba't ang isang tao, paano ang isang tao itataas niya yung commandment niya sa commandment ng Diyos? Sa palagay mo. So, anong klase tao yung gagawa niya? Okay, no? At hindi yan, di ba? Kasi reprobate. Ngayon, yung ibang na-deceive, hindi lahat. Kaya nga tayo nag-preach, isang preaching, katotohanan ay gamot sa kasinungalingan. Nandiyan nyo lang yun, kaya nga galit niya sa atin. So, yan, totoo-totoo dito, ginagawa ng tao yan. Kaya habang inaaral natin to, dapat ang naiintindihan natin, warning sa atin to, na pwede mangyari yun, and therefore, huwag basta-basta magtiwala sa tao. Actually, yan niya, mas, the more na tinataas nila yung sarili nila, actually, dapat suspect yun. Hindi mo sila pwede questionin. Kasi tinataas nila yung sarili na case yung nag-aaral, ganyan. Hindi gano'n, ang pastor na matino, lingkod ng Diyos, anytime pwede mong tanongin, bakit ko ganyan? Okay, kaya tayo dito, hanggang sa okay, nakita niyo ba yun? So, huwag niyo itataas yung commandment, yung tradisyon natin. Kung may ginagawa ng tradisyon, pero na-question sa Bible, pag-isipan natin. No? May tinuturo na ako parang mali dito, tanong nga. Okay, masanay tayong gano'n. Para ang Panginoon lang itataas sa ating kalagitan. Okay. So medyo dinagdagan pa ng Panginoon sa verse, ano na po tayo, sa 7. So, ano nga ba yung Mateo, ano ba yun, 26? O 23, the hypocrite chapter, ano na ba? The hypocrite, yan, tama, 23. Pero dito, sinabi ng hypocrisy ng mga Pharisee. Okay, sabi dyan sa 7, "Ye hypocrites, well did Isaiah prophesy of you," saying, okay? So, pinointan niya ngayon dito, before pa nangyari itong mga Pharisee, wala mga Pharisee, si Isaiah, totoong lingkod ng Diyos, may binanggit na about people who will be hypocrites. Ano ulit yung hypocrites? Hypocrite. Ano yung sabihin nun? Hindi totoo. Ha? Pagkunwari, hindi totoo. Pagkunwari, ano yun? Hindi totoo. Hindi totoo. Alis, parang totoo yun kasi parang sinungaling din lang yun, di ba? Pero pag hypocrite, sinasabi niya, hindi niya ginagawa. Baliktad. Eh, matinding charge siya, actually, di ba? Ito sa mga matinding, pag binana si hypocrite ko kayo, tindi yun. Kasi pwede naman manahimik ka na lang, for example, kung di ka naman banal, di ba? Bakit ka mag, iba, yan. So, kaya, ang pakahirap mag-preach, hindi mo alam yung buhay mo din, no? Pero, ang tindi ng Panginoon, kasi alam niya naman yung totoo. Yung mga hypocrite to kayo, at, nirelate niya sinabi. Ano sinabi ni Isaiah before? "These people draw it night unto me with their mouth, and honor it me with their lips, but their heart is far from me." So, may mga tao daw, okay, isipin nga rin sa sarili nyo, natin, may mga tao na kung lumalapit sa Panginoon, hindi sa tamang paraan.
Okay, ano ba yung tamang paglapit sa Panginoon? Anong palataya? Yung basic para ma-save, di ba? Ano pa? Pag-save ka na, magbuka ka ng save, ang ginagawa ng mga tao talaga para lumapit sa Panginoon? Ano ba? Ano nga po yung practical? Ano yung makikita? Paano mo sabi yung isang tao yung lumalakad ng malapit sa Diyos? Nag-aaral, okay? Sa Facebook ngayon, puto quote lang ng quote. Oh, naiintindihan mo ba yan? Kasi actually, madalas ang naisip ko kasi lagi na naaalala yung mga bata pa ako siya na ano ko eh. Kaya hindi ako masyadong show eh kasi nga, yan eh. Sabi ko, Panginoon, lagi policy yung panay Bible, pati sasakyan ako eh, yung lagyan na yun ano eh, kung ano-ano eh. Diba? Pati damit, iniwasan ko din minsan yan. Kasi yung pala, pag i-research mo, ganun yung policy. Pati damit nila. Gusto nila malayo pa sila. Kilala nun na maka-Diyos kumari. Okay? Kaya ito sinabi nila, with thy mouth, ibig sabihin ito, praise the Lord. Praise the Lord, brother. Walang masama sa ano doon kung hindi okay. Di ba? Ako dati yun ang idea ko, nalakinig ko kasi understood yun, lalo na ano. Lalo ako ang fear. Tama nga naman. Tama yun itong mga kilala natin. Wala. Praise the Lord. Amen. Pag-appropriate lang talaga. Kasi nga, nireserve mo yun eh. Doon sa bagay na yun, na talagang appropriate. Tulad nyo, nag-preach ako, nakapag-ilang praise the Lord na ba ako? Kung Pentecostal yan, kahit walang kinalaman, praise the Lord. Totoo, OA, di ba? Yan, yung mga pari naman, ganun. Talagang uniform pala, talaga nagpapakita na ng ano. Sabi niya, Diyos, parang mga lalaking, ano, nakasuot ng pambabae, yun, nakabistida eh. Parang pansinin siya, huy, wala, no, ito mo naman, so tayo, modest na parin. Ano yung sabihin modest? We don't attract attention to ourselves. So, ngayon, tama lang. Okay? Ito na ba tayo? Yan. So, people draw it nigh unto me with their, hindi dapat bibig. So, ano dapat? Sabi niya, may binigyan ng prudence sa bandang ko. Sabi, with their heart. So, tama yun. Sa pag-aaral ng salita ng Diyos, doon ka mag-umpisa. Kasi yung okay natin, oh, pray, I pray, praise the Lord. Hindi ko na alam sa salita ng Diyos. Paano mo nasabi niya ng kalooban ng Diyos? Kasi nakinig ko sa iba. Okay din yung kaso. Ang daming warning sa atin. Na ito, katulad nito, hypocrisy. So, dapat alamin mo kung paano ka talaga lalapit sa Diyos. Kasi sabi niya, honor it be with your lips. So, is it right to honor God? Tama bang i-honor ang Panginoon? Tama. Kaso, tama mo with their lips. Tama. Ay, kaso, ito yung pinaka mababaw na pag-honor sa Diyos. Kasi, ang pag-honor talaga sa Diyos, buong buhay mo dapat. Eh, ngayon, napaka-common na rin yung phrase na yun, di ba? Inalay ko ang buo ko sa Panginoon. Hindi pala totoo. Diba, minsan ako, ayoko lang punayin niya. Kasi nga, natutunan ko lang ngayon yung pastor dito. Eh, siyempre, alam mo, pansinin mo lahat member mo na gano'n, diba? Napansin niyo ba yun, man? Diba? So, gano'n, hindi mo kukontahin lagi. Pero kahit na, ikaw kasi yung lingkod ko, alam mo yung kinilos pa lang, basa mo na eh, pag may mga sa akin. Kahit saan, no? Pabayaan mo lang. Kaya ako sa puso mo, kung biyan, napaka-impong ko. Pag-attend lang eh. Minsan, diba? Hindi nyo maintindihan sa iba eh. Puro pakita nga, no? Minsan, aral lang, hindi magawa. Tapos minsan, pag tinotek mo, hindi rin makuha na takong baba, for example. Ano nangyari? Okay. Kaya yan ang pakakingatan natin, huwag tayong hipokrito at ang ginagawa ng hipokrito ay sa pamumuhay na puro ng bibig. Okay, bibig, bunganga, ganito ako, ganito yan. Okay, ingat tayo doon. Actually, sa pinatunan ko rin. So, pag nakik... Huwag niyo yung masyadong yan yung ginagawa mo. Ngayon, minsan pinapakita natin para ma-encourage yung iba. Iba naman yun. Pero yung katulad natin, hindi tayo mong dalas kinukuhaan yan. No? Ginagawa natin. Every week kami gusto namin, dapat lagi may picture. Diba? Minsan lang. Yung mga alam mo na, para ma-encourage yung iba, hindi lagi. Okay?
ayaw yung iba ngayon eh. YouTube na mga bibida din. Gusto yung preaching, pupuhaan lahat yun, no? Na-edit na yata yung ito eh. Kaso, talagang maaasal naman talaga. Uy, gawin ko, na-persecute ko. Talagang maaasal yung mga, parang hindi maaasal sa'yo, sinisigawan mo. Malo-malo yung mga ito eh. Kaya yung method natin, the best na yan. Wala ka nang makikita mas maayos pa dyan. Hindi yan mapag-imbabaw, kakatukin mo sila, pag ayaw nila, nasa kanila na yun. Pag gusto nila, kapaunlakan sa part ng especially yung mga gusto mag-aral sa part. Kasi madalas yan, nandiyan na yun, available yan, mga pang-amba yun. Okay? Ingatan natin yun, huwag bibig ang puro pagpuri natin, kundi yung gawa mo. The more na talagang totoo ka na, okay? Lalo pa ako eh, yung minsan na nakapagbigay sa church, talagang ano eh, binabuwagas na eh. Okay na rin, kasi huwag ko na nga rin, pero minsan ganun. Kasi nga, baguhan pala, pero pansinin mo kung 3 taon po, 5-10 taon mo ginagawa yun, pag hindi na. Diyan na yung ano, pumapasok yung totoo ka na talaga. Okay? Okay. So ito yung side pa doon, medyo sinamalis, but in vain. So yung kaninang binanggit dito, yung pag-puro bibig daw, bunganga, ang pag-order mo sa Diyos, at yung puso mo malayo sa Diyos, ano yung sabihin mo? But in vain they do worship me. Okay? So yung number one. So sila'y sumasamba nga, outwardly, nakikita natin, sila'y sumasamba, mayroon sila mga... Alam mo na, alam din nila yung Bible, kahit paano. Kaya hindi nila iniintindi ng ganun ka yung pangunawa. Kasi nga, nung sila ni-rebuke, no? Hindi ko alam yun. Ha? Especially sa Misaya pa lang, dapat alam na nila yun. Ang Panginoon yung darating. Yung iba, na-recognize na yung mga disciples, sila hindi pa. Pero yung sabihin nun, inaral nila, pero yung mismong mensahe, yung katas, yung sustansya ng salita ng Diyos, wala. No, paano lang sila, on the surface lang. So, kaya sabi niya, in vain, ano yung sabihin, in vain? Baliwala, walang silbi, walang kwenta, walang halaga. Walang kahulugan. Ganyan pag worship nila. So, ito mga napakmel, nag-chat na naman sa, ginawa akong friend, hindi ko naman ano, wala akong baptist, sabi nung ako nag-baptist. Hindi ko alam ito mga ba eh. Siguro, gusto na. Pag gusto ko yung may ka-fellowship, pag Cebu, pag Iloilo, naking church, yun pala, Pentecostal, ayaw pa kami yung ulo niya. So, minsan, anong nangyayari, kahit marami pa sila, praise the Lord sila, Hillsong, pa-concert pa si Araneta, feeling nila na sinasamba nilang Panginoon kasi nga nagtatalunan sila doon, naglulundagan. Oh, wow! Mga ano pa rin yun, mga term yun. We worship God! At ang sarap ang feeling. Kami talagang nag-worship. Pero nagmarak-marakan. Pero may sinasabi sa Panginoon, ano, pwedeng na mag-worship ka, pero sabi doon, walang kwenta. Again, warning sa atin ito, naingatan mo, panayang punta mo sa church. Okay? Tapos ikaw'y sumasamba pero walang kahulugan. Bakit? Kasi nga, nauna sa kanila, teaching for doctrines, the commandments of men. Which is, napakasama. Bakit? Kasi pinalabas mo na galing sa Diyos yan, sa'yo pala galing yan. At pag sa tao nang galing yan, ano? Ano yung maasahan mo? Malamang sa hindi, ano yan? Parang ikaw yung masama. Ano ba yung gustong ituro ng mga tao? Sarili nilang ano? Sarili nilang? Isipan. Bakit? Kasi po. May pakinabang ba sila doon? Ngayon, yung mismo yun. Ang paniwala ka, sabi nga nila, kaya gusto ng mga tao, gusto na, maging mababatas. Napansin niyo ba yun? Kasi pag ikaw yung sumulat ng batas, katulad niya, yung kabaklaan na yan. Masamayin sa kapan ng Diyos, sa tao. Pero pag ikaw yung ano, ilang tao lang kayo, pinagtulungan niyo yung sambayan, pinagluloko niyo, okay, naipasa ngayon yung batas na yan, ano nangyari? So yun ang susundin sa land, di ba? If that becomes the law of the land,
ang may kinabang, syempre, yung nagpasa, syempre, bakit nila pinasaya. So, napaka-importante na bantayan natin yan. Sabi naman ng iba, punang ko naman kay Rabi, again, sabi niya, may nagsabi, let me write the songs of the land. I don't care who write the songs. Ano ba yun? Ayaw niya maging mambaba, tas ang gusto niya isulat mga kanta. Kasi nakaka-influence na naman. So, ano ko ba nasabi yun? Yun nga, so dapat tayo ay yung sinasabi nila, kaya gusto nila sila yung magturo ng gusto nila sarili nilang katuluan kasi sila bandang ulit may kinabang. Yun, walang ibang nga dyan. Itong mga Calvinists ngayon na found out ko na yun. Kaya iniibal yung Bible para sa kanila. Kaya Calvinists kilala yun sa mga libro. Paulit-ulit lang naman, pero iba-ibang ano, paano na sinasabi yung kanilang maling aral. Pero para sa libro, para sa pera, para sumigat sila. At pag hindi mo alam yung Bible, sa kanila ka pupunta? Sa kanila. Alam nilang Greek and Hebrew, ikaw hindi mo alam. Okay? Ano ba yung mga sabi ng Calvinist? Hindi? Ano yung sabi ng Calvinist? Nang? Calvinist! Calvinist! Pag sabi mo Calvinist, ang tawag nila, ang mga follower ni Calvin, ang main turo nila is ang Diyos ang namili sa lahat, wala ka nang mamili. Ang Diyos na mismo na namili kung sino pupunta sa impyerno, sa langit, sa kanimula pa lang. Ilaw, ito to yung kaso, mga sinasabi nila, hindi na tayo nakapili talaga. Wala tayong sarili pagpili. Doon lagi nila ini-emphasize na, tatanong ko bakit? Yung napaka-obvious na katotohanan sa buhay ng tao, mayroon tayong pagpili. Bakit ka naikinig ngayon sa preaching? Para maintindihan mo, para later makapili ka kung ano yung susundin mong path, diba? Para bakit tayo nag-usaw winning? Para pagpakita natin katotohanan, later sila yung mag-decide. Pero sila hindi na mag-decide ng tao. Tapos na. Kasi decided na, doon pa na. So, kaya susubukan nilang palusutan yun. Pero bakit nga nila tinuturo yung gano'n? So, minsan, isasagihin natin yan. Actually, tinanda ako na yung ano dyan eh, para sa office. So, para makita natin yung kamalian nun. At habang nakikita na yung mali nila, nakikita niya tama mag ganun yung sabi sa Bible. Pag nakita mo yung mali ng iba, hindi lang para makita yung mali, nakapag-aralan yung mali, lalong lumulutang yung tama. Okay, isang beses ka nila sa mga. Okay, dyan muna tayo. Binagsang ko ito para lang magkahan natin. So, umbesan tayo. Isang nine, okay? Isang po. Okay, paano? May salamat sa Diyan ko, Lord. Again, kami may namagalan sa ito. Paano na, Lord, nakita namin yung warning ni Lord na people can abuse and often actually abuse the word for their own selfish visions, Lord. Agenda, Panginoon, we pray na iwasan namin ito, Lord, dahil na napakalaming warnings. Makita namin clearly na warnings, Lord, na kung ibigin sa amin, nawa, hindi na kami gumagdag pa sa mga gerto ng mga talukuhan, sinungaling ng hypocrisy. Ngayon po na ibigin sa amin, especially sa tulungan nila ng mga singkat din, Panginoon, magkaroon sa ita, Panginoon, magpakababa. At we learn how to follow you, Lord, but exactly yung pag-follow na nila, inaaral na ito. So, again, malinaw, naaaral sa mga sila. Para natin lagi ang mga plano, Lord, sa mga success, especially, Lord, sa mga pipes na inaaral ng kaya, ito ang mga pagkakataon. So, natin, Lord, yung listening to